Available na po ngayong araw sa website ng Official Gazette of the Philippines, no? Ito pong kopya na Republic Act 11997, yung nilagdaan po ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon ang kabalikat sa Pagtuturo Act. Ito po ang purpose na taasan ang teaching allowance for public school teachers. Republic Act 11997, at dito po natin masasagot yung isa po sa common question kung kailan effective yung 10,000 na cash allowance. Ang sagot po ay sa susunod na taon. School year 2025 to 2026, doon po magsisimula ang 10,000. Then, every year na po, magiging 10,000 na po yan unless kung tataasan pa po ng bagong batas. Then also, for this current year, school year 2024 hanggang 2025, mananatili po sa 5,000 pesos ang cash allowance. Yun din po kasi yung laman ng 2024 budget at yun po ang ibibigay ngayong taon. So expected po by end of July o kaya ay sa August, 5,000 muna ang matatanggap na cash allowance, pero sa susunod na taon at sa mga susunod pang mga taon, nasa 10,000 pesos na po. So ibig sabihin, yun pong 7,500 na part po ng approved sa mga bills sa Senado at House of Representatives, wala na po yun. Hindi na po magkakaroon ng 7,500 na cash allowance, kundi 5,000 ngayon, 10,000 next year and the years to come. So, ganun po ang magiging implementation sa cash allowance ng mga public school teachers. Kaya mabuti po na alam natin ito para wag po tayo mag-expect, no, na ngayon pong darating na Agosto, 10,000 na ang makukuha. Kasi ayon po sa batas, Republic Act 11997, next year pa ang simula na pamimigay ng 10,000 pesos cash allowance. Annual po ito for public school teachers, provided po, no, na eligible ka base po doon sa guidelines na naiset ng DepEd, no? So isa po sa bahagi ng guidelines na yan ay dapat meron pong at least one teaching load ang isa pong guro para siya ay eligible na mabigyan ng cash allowance.